ng mga nagbabagang balita. Higit sa 2,600 agrarian beneficiaries sa Bicol nakatanggap ng titulo ng lupa at Certificate of Mortgage mula sa Department of Agrarian Reform. PNP Naga magtatalaga ng higit sa 200 pulis para sa simbang gabi. Biyahe ng ilang bus companies sa unang linggo ng 2026 pabalik ng Metro Manila, fully booked na. Christmas pasyalan sa Pili, pinailawan na. Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Higit sa 200,000 agrarian beneficiaries sa Bicol Region ang tumanggap ng titulo ng lupa at Certificate of Condonation with release of mortgage. Pinangunahan niya ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III at Governor El Rey Villafuerte kasabay ang pagtitiyak na marami pang agrarian beneficiaries ang makatatanggap ng programa. May ulat si Darlene Lastrulio. Dekadang naghintay ang maraming magsasaka sa Bicol Region tulad ni Salome Mariscotes ng Santa Elena, Camarines Norte na halos 20 years na umanong hinintay ng kanyang pamilya na makuha ang titulo ng lupang mahigit 7.5 na hektarya na ngayon ay opisyal nang nasa kanilang pangalan. Saya po ma'am, kaya dahil sa tagal po ng panahon ay magkakamta na namin ang aming hinahangadagan na titulo para sa lupa po namin sinasaka. Isa rin sa mga tumanggap ng titulo mula sa Department of Agrarian Reform si Renato Burabo mula Carolina, Camarines Sur na mahigit 10 taon namang naghintay ng titulo ng lupa kung saan sila nagsasaka. Aniya, malaki ang maitutulong ng titulo sa kanilang kabuhayan lalo na sa pagtatanim. Opo, ma-award na libre ang daga na may ng babayadan. Matanaman para man sa mga masunod na mga agit na makapagkayan. Ilan lang sila sa higit sa 2,600 na agrarian beneficiaries sa Bicol Region na benepisyaryo ng titulo ng lupa at Certificate of Condonation with release of mortgage at Certificate of Registration na pinangunahan ni DAR Secretary Conrado M. Estrella III at Governor El Rey Villafuerte sa Fuerte Camsur Sports Complex. Ayon kay Secretary Estrella, kaya inabot ng maraming taon ang paglabas ng ilang titulo ay dahil sa masusing pag-validate at pagproseso ng mga dokumento. Dagdag pa ng kalihim, ang pamamahaging ito ay malaking hakbang tungo sa mas matatag na seguridad sa lupa at mas masaganang kinabukasan ng mga magsasaka sa Bicol Region. Yan po ang gusto ng ating mahal na Pangulo na for us to bring government closer to the people. Ilapit natin ang ating pamahalaan sa ating mga kapwa Pilipino, lalo na sa ating mga magsasaka at sa mga agrarian reform beneficiaries. Binigyang diin din ito ang maigting na nakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa mga LGU tulad ng matagal ng partnership ng ahensya at probinsya ng Camarines Sur para may award sa mga ARBs sa mga titulo ng lupa. Yes, totoo naman. Pag may titulo, may pag-asa. So, nabigyan ng pag-asa, katarungan ng ating mga magsasaka. Kung narinig yung speech ko talagang hindi aasenso isang lugar, probinsya, kung hindi mo iangat ng mga farmer, kasi majority ng ating mga kababayan, mga farmer. Ang laking bagay. Ang laking bagay ng tulong ng mga local government units. Unang-una, tumutulong sila sa kung minsan yung sa mediation. Kung minsan merong hindi pagkakasundo diyan eh. Kaya tumutulong ang mga local government units. Katulad halimbawa ni Governor El Rey Villafuerte, ang laki ng tulong niyan sa agrarian reform. Sa kabuuan ng programa, 6,926 na dokumento ang ipinamahagi kabilang ang EPO-CLOAs, e-titles at COC-ROMs na may kabuuang 11,112 hektaryang lupa.
Umabot naman sa 5,951 ARVs ang nabiyayaan, habang mahigit 248.8 milyon ang kabuang halaga na nakondona sa ilalim ng RA 11953 o New Agrarian Emancipation Act. Tiniyak ng DAR na magpapatuloy ang kanilang programa sa land distribution upang higit pang mapatatag ang kabuhayan ng mga magsasaka sa Bicol Region. Target ding matapos ng ahensya ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa sa natira pang mga ARVs bago matapos ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos. Oh yes, tatapusin namin talaga. Ang natitira na lang 800,000. Meron pa tayong 2.5 taon. Itong taon na to, tatapos kami ng 300,000. Kaya kung nagawa namin ng 300,000, itong taon na to, kakayanin na namin ang more than 400 next year. Kasi nag-umpisa kami, konti lang Hanggat sa parami na ng parami. Nahahanap na namin yung mga solusyon Darlene Destrulio, CSN. Samantala, magsisimula na sa susunod na linggo ang simbang gabi kaya puspusan na ang paghahanda ng pulisya. Sa Naga City, higit sa 200 pulis ang itatalaga sa mga simbahan para tiyakin ang seguridad ng mga magsisimbang gabi. May ulat si Jem Garcia. Sa susunod na linggo na magsisimula ang simbang gabi o Misa de Gallo, isa sa tradisyon sa bansa kung saan magkakaroon ng 9 na misang idinaraos ng madaling araw simula December 16 hanggang December 24. Kaya naman handa na ang kapulisan ng Naga upang paigtingin ang seguridad ng mga dadalo sa misa at mapanatili itong payapa. Ayon sa PNP Naga, higit sa 200 na kapulisan ang ide-deploy sa iba't ibang simbahan sa Naga City sa pagsisimula ng simbang gabi. Ang PNP po is naggawa ng security deployment ng personnel na kung saan meron tayong i-deploy na 230 na PNP personnel during that time na mag-secure and magkakandak ng patrolya and other para ma-secure yung public natin na pupunta sa mga simbahan. Sa inaasahang dagsa ng mga dadalo ng misa sa simbang gabi, paalala ng pulisya. Ang lagi naming pinapaalala is mag-ingat and ingatan ng mga anak, lalo na yung mga bata na may kasama, ingatan ng mga gamit, lalo na mga personal na gamit, mga jewelries or mga bags na pwedeng kunin ng mga masasamang loob. Inaasahan natin or sabihin natin na ang mga magnanakaw or lalo na mga kawatan, kung saan yung maraming tao, andun din yan. Kasi yun ang nagiging opportunity nila para magnakaw. Jem Garcia, CSN. Mariing kinundina ng San Fernando Police ang pagpatay sa magkapatid na Divina Gracia sa Naga City. Hindi umano katanggap-tanggap ang pagpaslang sa magkapatid na nataon pa naman sa 18-day campaign to end violence against women. May ulat si John Amador. Mariing kinundina ng San Fernando Police ang nangyaring pagpatay sa magkapatid na Divina Gracia nitong nagdaang linggo sa Naga City. Hindi umano katanggap-tanggap na nangyari ang krimen at nataon sa 18-day campaign sa buong bansa para wakasan ang karahasan sa mga kababaihan. Kami sa PNP, kinukundina namin yung pagpatay sa magkapatid na Divina Gracia na residente ng aming bayan ng San Fernando. Lalong-lalo na sa ngayon na nagsasagawa kami simula noong December 3, meron kaming 18-day campaign against violence against women para maging bow-free ang San Fernando. Ayon kay Captain Banaag, may mga interbensyon silang sinasagawa para maiwasan na ang mga pananakit o karahasan sa kababaihan. Unang-una, nagsasagawa kami ng mga symposium, nagbabara-barangay kami, ating pinapalanan ang ating mga kababaihan, pati na rin yung ating mga kalalakihan para alam nila na hindi na sila makagawa ng kung ano pa man against sa women. Hinihikayat ng PNP ang publiko na makiisa sa mga interbensyong kanilang ginagawa para maiwasan ang karahasan sa kababaihan. Samantala, nakatakda namang ihatid sa kanilang huling hantungan bukas ang magkapatid na Divina Gracia na isa sa nakaranas ng matinding karahasan sa kababaihan bago magpalit ng taon. Jan Amador, CSN. Normal pa sa ngayon ang sitwasyon sa Bicol Central Station sa Naga City. Wala ng 2 linggo bago ang Pasko. Biyahe ng ilang bus company patungong Metro Manila, fully booked na.
May ulat si Regine Bue. Normal pa ang sitwasyon sa Bicol Central Station sa Naga City 2 linggo bago ang Pasko. Sa kasalukuyan, maluwag pa ang booking sa ilang bus companies para sa petsa ng December 11 hanggang 15. Kining December, Mayo, mahina ang December, maraming mga nakaraan na araw nga lang kami, nakaka-pick up lang kami mga 8, 10 ganyan. Ngunit asahan na umanong sa mga susunod na linggo ay simulan ng pagdagsa ng mga pauwing Bicol lalo na sa panahon ng holiday season. Ayon sa ilang bus companies mula December 16 hanggang unang linggo ng Enero, halos lahat ng bus companies ay fully booked na dahil marami ang mga maagang nagpa-reserve ng ticket para less hassle na pagpauwi na sa Metro Manila. Paglang ng December, ang usually kita ang nangyayari, kita di mauli ang Manila, ang mga pasahero ta. Ang iba kaya na abay pa, nagpapabook na sinda, tanganin pagtapos kang bagong taon, di na sinda problema and sakay na sinda and ayan ang nagiging kwenigi, pirming taon-taon na nangyayari na nag-advance booking na sinda. Sa kasalukuyan, higit 20 bus companies ang nag-ooperate sa Bicol Central Station, kung saan may lampas 100 buses na bumabiyahe araw-araw Manila, Naga, vice versa. Mayroon din namang mga extra buses para sa mga chance passenger. Yung mga naka-reserve, yung mga nakabook, kailangan huwag sila masyadong magtiwala na porque sila ay nakabook na. Kailangan nila magpasiguro. Kailangan pa rin ahead of time. For example, ang trip nila is 7 o'clock in the morning, at least 30 minutes before, andito na sila sa terminal. Saka higit sa lahat, ingatan nila yung huwag sila magdadala ng maraming bagay kasi alam na natin ngayon, mahirap pagbiyahe na marami kang dala. Sa mga pasahero, na kung masakay ka mo mga sasakyan going to Metro Manila, sa mga basta po ka magsakay, nakula na siya, convenient na, mahiwas, may laganang gamit. Regine Bue, CSN. Ilang magkakahiwalay na aksidente sa kalsada sangkot ang mga motorsiklo ang naitala sa Camarines Sur. PNP nagpaalala sa mga motoristang mag-ingat sa pagmamaneho ngayong holiday season. Si John Amador sa detalye. Pasado alas 8 kagabi nang mabangga ng isang motorsiklo na minamaneho ng isang minor de edad ang tumatawid na pedestrian sa kahabaan ng Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay San Gabriel, Pamplona. Yung isa pong motorista natin ay nagmamaneho galing po ng San Fernando papunta po dito sa Barangay Borabod po, according po sa ating driver. Pupunta po siya ng Barangay Borabod sa May Boulevard. And pagdating niya po dyan sa Barangay San Gabriel, meron pong tatawid na isang pedestrian ay accidentally niya pong nahagip ng kanyang motorcycle. Sa pool naman sa dashcam ang pagsemplang ng isang motorcycle rider sa bayan ng Milaor matapos bumangga sa isang trimobile. Ayon sa Milaor Police, may pagbaba sa mga insidente ng road crash sa bayan ngunit hindi tumitigil ang pulisya sa pagpapaalala sa mga motorista na mag-ingat sa pagbaybay sa mga kalsada. So far sir, from comparison ng 2024 to 2025, medyo may slight na bumaba naman yung incident natin regarding sa reckless imprudence resulting to damage to property or physical injury or hindi tawag natin public safety index po. So medyo may from 109 this year compared to last year 135, so nagkaroon naman po tayo ng pagbaba ng 26 incidents according sa data statistics natin. From January as of this date po ng 2025, medyo tumaas po ng bahagya ang ating statistics kumpara po last year. So karamihan po dyan is reckless imprudence resulting to damage to property at may ilan-ilan po na physical injury and meron din pong homicide. Ngayong dagsa ang biyahero dahil sa papalapit na Kapaskuhan, nagpapaalala ang PNP na magdoble ingat sa kalsada. Karaniwang umanong dahilan ng aksidente na kanilang naitatala ay dahil sa antok o pagod sa biyahe. Lalo na dito sa Maharlika Highway, kasi sa mga
cause ng accidents natin is nakakatulog yung driver. So kung yung mga nagbibiyahe ng long drive, long hours, kung na-feel nila na inaantok na sila, pwede namang dumilid muna and then magpahinga, mag-idlip ng konti bago dumiretso ng biyahe. And then sa mga karaniwan, yung mga nakamotor naman, yun, don't drink and drive. Marami po ang magiging laman ng ating kalsada. Since magbabakasyon, mag-holiday, marami pong uuwi para magbakasyon, umuwi sa kanya-kanilang probinsya. Kaya inaasahan po natin ang pagdami po ng ating mga motorista, bibiyahe. Siguro paalala sa ating mga motorista na magdoble ingat po since marami po ang mag-occupy ng kalsada. Siguraduhin po na nasa tamang speed lang po sila, hindi po sosobra sa speed limit. Meron naman po mga speed limit ng ating highways. And siguraduhin din po na nasa kondisyon po ang mga driver. Kapag inaantok po, magpahinga, magpapalit po ng driver. Ayon sa PNP, maglalagay sila ng mga police assistance desk para sa mga biyahero. Maglalatag din ng checkpoints para maiwasan ng mga hindi otorisadong magmaneho na isa din sa nagiging sanhi ng aksidente. Jan Amador, CSN. Ngayong papalapit ang Kapaskuhan, inaasahang kaliwat kanan ang handaan. Marami rin ang hindi nakakapagkontrol ng kain, lalo na ang mga maalat, matatamis at matatabang pagkain na dapat umanong iwasan. May ulat si Jem Garcia. Ngayong papalapit na ang Pasko at Bagong Taon, marami nang nag-iisip kung ano nga ba ang posibleng ihanda para sa Noche Buena at Medianoche. Isa rito si Nanay Linda na excited na at mayroon nang naiisip na posibleng pagkaing maaaring ihanda para sa Noche Buena at Medianoche. Mga masusustansyang pagkain tulad ng gulay at prutas umano ang naiisip niyang ihanda para sa holiday season. Hindi naman masyado ako nakakain ng meat. Lahat ang gusto ko talaga, kahit umaga gulay siya, yung mga nilaga. Ayoko na kasi medyo nag-senior na kita. Bako na paano ko na rin sa mga aki ko kasi mga aki ko mga tapos naman. Ngayong holiday season, kung saan kaliwat kanan ng handaan, paalala ng Health Department ang paghahain o pagluluto ng masusustansyang pagkain o healthy handaan. Ang mensahe naman po na gusto naming iparating ay hindi po bawasan yung selebrasyon, kundi kontrolin o maging mindful po tayo sa ating kinakain. Dahil tumataas po ang kaso ng non-communicable diseases, mga sakit sa puso, stroke, pati po yung pagtaas ng timbang po ng ating mga Pilipino during holidays tulad ng Pasko at Bagong Taon. Maaari ring sundin ang MOVABA, moderation o pagbawas ng maaalat, matatamis at matatabang pagkain, variety o paghahanda ng iba't ibang masusustansyang pagkain at balance o paghanda sa hapag ng tamang proporsyon ng pagkain. Kasama na rito ang pinggang Pilipino ng DOST, FNRI na mayroong Go, Grow at Glow bilang gabay sa masustansyang pagkain. Ating pong pagdiriwang ng Christmas at ang Bagong Taon, we sa Department of Health po, ang gusto po natin ay paalalahanan din po ang ating mga kababayan para mapanatili po natin ang ating pong kalusugan at mailayo po tayo sa anumang mga kapahamakan at sakit na maari po nating makuha ngayong holiday season. Hiling ng DOH na maghanda lamang ng sapat at masusustansyang pagkain upang magkaroon ng malusog at nang makaiwas sa sakit ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Jem Garcia, CSN. Kulungan ng bagsak ng isang 34 anyos na lalaki sa Pasakaw, Camarines Sur matapos makuhanan ng mga baril, bala at droga sa ikinasang search warrant. Ikinasa ang search warrant sa Barangay Itulan, Pasakaw kung saan nasamsam sa sospek ang kalibre 45 at kalibre 38 baril, maging mga bala. Maliban dyan, nasamsam din sa sospek ang sachet ng hinihinalang shabu, drug paraphernalias maging weighing scale. Maharap sa patong-patong na kaso ang sospek na nasa kustodiya na ng Pasakaw Police. Nagliwanag ang compound ng capital town ng Camarines Sur, ang bayan ng Pili matapos pailawan na ang Christmas pasyalan sa bayan. May ulat si Regine Bue.
Nagliwanag ang sentro ng bayan ng Pili sa pagbubukas ng Piliwanag Festival sa ceremonial switch-on ng mga decorative lights sa Plaza de Cimarrones sa Pili, Camarines Sur. Mula sa entrance na may castle-inspired design hanggang sa loob ng plaza, umaagos ang liwanag mula sa libo-libong Christmas lights at iba't ibang palamuti. Pinakakapansin-pansin ang mga puno ng pili na nilagyan ng mga palamuting hugis bunga ng pili, isang detalyeng tumatampok sa kultura at pagkakakilanlan ng bayan. Sa pagbubukas ng pailaw, kitang-kita ang saya ng mga pamilya at magbabarkada na magkakasamang nanood ng lighting ceremony, habang ang mga bata naman ay masayang naglalaro at nagtatakbuhan sa loob ng plaza. Marami rin ang mula sa karatig bayan na nakisali sa aktibidad, katulad ni Ryan at ng kanyang kaibigan na lubos na nag-enjoy sa Christmas lighting. Pinuri nila ang paghahanda ng bayan. Bukod sa pailaw, nagbigay kulay din sa gabi ang mga tampok na performances mula sa lokal na talento, mga sayaw at awit na nagdagdag sigla sa pagdiriwang. Basta mati po siya, ma'am. Medyo liwanag na po siya. May mga pailaw po. Kitadigdiyo sa palibot na po. Dahil po siya arog kang mga past po, igwa naman siya. Pero kadto po, mga inot, mayo pa po siya. Medyo nakakapanibago man pong mga arog na po. Kita kani digdi sa pili. Nakakapanibago po siya. Kasi may mga arog na po kani medyo naugmo man po ang mga aki, pati po ang mga gurang, magparadaralan po ang mga arog kani event. Ayon sa ilang residente, ito ang pinakamasaya at pinakamagandang seremonya ng pailaw na naganap sa bayan ng Pili. Anila mas nararamdaman nila ngayon ang spirit of Christmas dahil sa pinagsamang effort ng komunidad at ng lokal na pamahalaan. Ay, ang ganda, excited yung mga bata. Pagay mo niya ng tao. Personal naman na dumalo sa Christmas lighting ceremony si Governor Elry Villafarte na pinangunahan naman ang switch-on ng mga dekorasyon. Kaya labis din ang tuwa at pasalamat ni Mayor Solano sa pagdalo ng gobernador sa pagsuporta sa lighting ceremony. Ay sobrang tuwang-tuwa po. Unang-una, nandito ang ama ng Kapitolyo. Sa sobrang kabisihan niya, pero nagtao siya ng oras para makisumaro sa samo sa pagsabat sa satuyang lightning ngunyan kang spirit of Christmas. So ugmahon po ako, ugmahon po ang Banwa Pili na ang ama kang Kapitolyo kang Kamsur, si Governor Elry Villafarte nagbisita sa Samoya. Anumang pagod umano ay napalitan ng tuwa dahil naging matagumpay ang Christmas lighting para sa publiko. Mayo kaming namamating pagal. Si Puyat, si Gabos, nakapagalan sa sarong iglap ngunyan, nawara na. Dahil si tao subago kadakol po nakisumaro yaon, kaya ugma po kami si mga na-invite ni po na mga barabarangay na nakisumaro, si mga school na nag-support, ang Bisak, si Benom, si CBCUA Coral. So sa Gabos po na nagsuporta, thank you very much po talaga. So iyon man po ang pinaka-obheto tabaga ngunyan na yaon ang pagkakasaro, lalo na ang pamilya, yaon ang pagkakasaro. Ano man na umabot na mga problema, ang Gabos, basta nakasinter kita kikagurangnan, may nakaabang na solusyon. Kaya dahil lang kita mawaaranin pag-asa. Samantala magtatagal ang pagdiriwang at pailaw ng Piliwanag Festival hanggang sa pagtatapos ng selebrasyon ng Three Kings sa Enero 2026. Kaya't mas may mahabang panahon pa ang publiko upang maramdaman ang liwanag at saya sa bayan ng Pili. Richin Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.